What's up, foodies? So lately nga I've been seeing a lot on social media about Jollibee's Ultimate Burger Steak. So naisipan ko, why not gumawa tayo ng version natin. Let's begin! So for this one, we'll begin with the patty. 4 na ingredients lang ang kailangan natin, which is asin, onion, at paminta. Tapos paghaluin lang siya ng mabuti. Pwede pa kayong magdagdag ng ibang flavorings, pero try avoiding ingredients that are in form of liquid kasi mamaya baka pagluto nyo maghiwa-hiwala yung patty natin. Masakit pa naman hiwala yan. So sa pag-form ng patty, kumuha lang kayo ng fistful amount, tapos maghulma kayo ng parang bola-bola sa kamay nyo or sa chopping board. Then give it a press. So you have to make sure na malaki yung patty nyo at hindi siya bulky, kasi pag luto nyo magko-compress talaga siya at diliit masyado. Sa half kilo ng ground beef, makakagawa kayo ng around 6 to 7 patties depending sa laki at proportion ng paghulma nyo. Luto ng patty, there's no oil needed kung non-stick yung gamit nyo na pan, pero kung hindi non-stick, maglagay kayo ng konti lang. Cooking time is 3 minutes on each side at low temperature. So, tignan nyo naman, grabe yung niliit niya. Kanina, halos half siya ng pan. Ngayon, halos 1/4 na lang. So, once tapos na kayo sa pagluluto ng patty, proceed na kayo sa fries. Yung fries, madali lang siyang lutuin. Start lang with high temperature. Then, pag niluluto na siya, set it to medium. Then, cook for around 6 to 7 minutes until golden brown na ang color ng fries. Luto na siya, pwede niyo siyang ilagay sa colander or on top of tissue para ma-drain yung excess oil. So, sa gravy naman, we start by melting the butter. Tapos, isunod na natin yung harina. Lutuin lang natin yung harina for around 3 minutes para mawala yung harina flavor niya. So, after 3 minutes, lagyan na natin ng tubig. Half cup lang muna yung nilagay ko. Tapos, mamaya na naman yung another half pag na-mix na yung gravy mixture. So, i-mix lang natin ng mabuti hanggang sa maghalo na yung gravy at maging okay na yung consistency niya. So, pag nahalo na siya ng mabuti, isusunod na natin yung Knorr cubes at paminta para sa flavor ng gravy natin. Then, mag-add tayo ng soy sauce just to color, tapos mix. Then, mag-add kayo ng asin. Tapos tikman nyo. I-adjust nyo lang yung dami ng asin depende sa gusto nyo ang alat ng gravy. Last is yung mushroom. So paglagay natin ng mushroom, i-mix lang natin siya for 1 minute. After 1 minute, okay na yung gravy. So the last part is the plating. Surround the rice with fries. Tapos on top of fries, ilagay natin yung burger patty. Then let's coat the burger patty and fries ng gravy. Damihan na rin natin kasi yung Ultimate Burger Steak, masarap talaga siya, lalo na kung madami yung gravy. So sa last part ng plating, i-garnish lang natin siya ng fried garlic. Tapos after natin tong i-garnish, favorite part na natin, kainan na. So for watchers, if you like my version of Jollibee's Ultimate Burger Steak, please hit like and subscribe to my channel.